Yeah. That. Alright, we'll hold on to that. Do that one. Do you want to hold it? Sabi niya, "Hi babe, I'm back to life." Sabi ko, "Oh my God." Talaga naiyak ako. Sabi ko, "Oh my God." So tuwag-tuwa ako, tapos nanginginig ako, hindi ko magawan ang gagawin ko. Three days na yun, nasa ward ako. Worst night ko talaga yon. As in, hindi ako makatulog, hindi ako makahinga. As in, para kang merong severe asthma. As in, hindi ka makahinga. High risk ako, may obesity ako. Yung meron akong parang mild asthma. Tapos meron akong sleep apnea. Eh, baka hindi makayanan ng katawan ko. Sabi ko sa kanila, bago nyo ako patulugin, make sure na tawagan nyo yung asawa ko at i-inform sila everyday. Sabi ko nga, uuwi pa ba si Edgar? O hindi na? Alam mo yung at the time, kaya doon ang fear ko, yung hindi man lang kami nag-goodbye or something. Paano na to? Sabi ko, uwi na lang ako sa Pilipinas, sabi ko. Kasi wala namang silbi naman ang buhay ko dito ko ako lang. Nung nakarating kami ng Saudi, naging best friend kami. Then, nag-stay kami ng 4 years doon until na nagpunta kami ng UK. We've been working here for 18 years na siya sa orthopedic ward, ako sa emergency unit. Since then, magti-21 years na kaming married by August. Kaya nga dito, hindi kompleto ang Bing kung walang Edgar, wala ding Edgar kung walang Bing. So, yun yung aming, kumbaga, doon kami kumukuha ng lakas sa bawat isa. Ang tinatanggap na lang sa amin yung COVID, puro COVID na, wala nang tinatanggap na hindi COVID. Puno na yung sa amin kasi, and all of it is COVID positive talaga. Puro naka-CPAP. And then one night, nag-duty na ako ng first night ko. Iba na yung pakiramdam ko kung baka may COVID na ako, sabi ko. Talagang on and off ang fever. Sabi ko, ngayon lang ako nagkaroon ng fever. Yung ibang fever to hindi naman yung trangkaso na fever. Talagang ang taas mo, ang init mo, nilalamig ka. Nag-self-isolate kami dalawang mag-asawa dito for a week. Hindi naman ako nag-fear kay Edgar kasi alam ko maano yung katawan niya. Nag-fear ako sa sarili ko. High risk ako, may obesity ako. Yung meron akong parang mild asthma. Tapos meron akong sleep apnea. Eh, bakit hindi makayanan ng katawan ko? Yung symptom ko kasi yung cough, tapos may continuous fever, and then diarrhea. So tapos hindi pa ako kumakain, talaga nalalambot ako. At some point, meron akong para akong magkukulaps. Ganun ako kahina anong time na yun. Kaya that time, sabi ko, I think it's better for me to go to hospital kasi nga lumalala na yun sa akin. Yung sitwasyon ni Edgar nung nasa ward pa siya, alam ko na time, yung mga next few hours, next few days,
talagang kung hindi siya mag-improve, for ITU siya. 3 days na yun, nasa ward ako. Worst night ko talaga yon. As in, hindi ako makatulog, hindi ako makahinga. As in, para kang mayroong severe asthma. As in, hindi ka makahinga. Actually, nung time na yon, nung nasa ICU ako, ang worry ko nasa kanya. Worried ako sa kanya kasi nga COVID positive din siya and high risk din siya. Nag-iisa rin siya. Wala siyang kasama. So, worried ako sa kanya. And then, by April 17, yung doktor nagsabi sa akin na it's time for me to put sleep down to intubate. Kasi nga, habang that time, malakas pa yung ibang organ ko. So, at least masisave nila at yung kumbaga, mas makakapagpahinga pa yung katawan ko. And then, I started to pray. So, that time na yon, I started to pray hanggang sa the last time na remember ko is nung time na pinapatulog nila ako. Pero sabi ko sa kanila, bago nyo ako patulugin, make sure na tawagan nyo yung asawa ko at i-inform sila every day. Alam ko yung sabi ng doktor na para pahingan yung katawan niya, yun yung goal nung anong ginagawa sa kanya. Kaya lang sabi ko, ang problema ko, paano kung mag-deteriorate? Paano kung nag-organ failure? Paano kung hindi na siya magising? Alam mo yung galong fear. Paano kung, ay grabe, naiyak na naman ako. Alam mo yung at the time, kaya doon ang fear ko, yung, uwi pa kaya yun? O hindi na? Hindi man lang kami nag-goodbye or something. Paano na to? Sabi ko, uwi na lang ako sa Pilipinas, sabi ko. Kasi wala namang silbi naman ang buhay ko dito ko ako lang. So this is the darkest days of my life na nangyari sa aming dalawa. Everything will be alright. Siyempre, hindi rin siya makalabas kasi mga restriction nga. Well, pinagluto namin siya ng makakain, pinag-shopping ko siya ng food stuff niya. Yun lang talaga saka constant communication at saka reassurance sa kanya. Yung Gidotti family namin dito is nagkuhan kami na every 8 o'clock ng gabi, nagdadasal kami. Nandun ako palagi. Hindi ako mag-i-start ng work pag hindi ko pa siya nakikita. Dadalawin ko muna siya. Kumbaga ako ang contact person niya sa loob. Para i-comfort ko din si Mama B para kumbaga makatulog ba siya yung anxiety. Hindi mo kasi maaalis yung anxiety. Mabawasan mo lang ba, ma-assure mo siya ng okay siya ngayon. So magpahinga ka muna kasi kailangan mo din ng lakas. Kasi yung mga ibigan ko, sinasabihan nila ako na, relax muna, Mama Bing. Kasi, hindi pa natin alam. Kasi minsan, merong down, merong up. Naka-up na ngayon, maayos na. Pero at the following day, baka mag-down. Talagang, oo nga, talagang hindi ako makakampante. Hindi ako makakampante nito. Nung 27, after 2-3 hours na nagising ako, hinanap ko yung cellphone ko. At yun nga, nakita ko. At nag-text ako sa misis ko. Hi babe, I'm back to life, sabi niya. Thank God, sabi niya. Thank God sa mga prayers, sa message. Sabi ko, oh my God. Talaga naiyak ako. Sabi ko, oh my God. So, tuwag-tuwa ako, tapos nanginginig ako, hindi ko magawin ang gagawin ko kasi nag-text na eh. Mag-exercise ka ba? Okay, kumain. Okay. Tapos nag-text back ako, salamat. Sabi ko, lalo ka, nagising ka na, at nag-text ka na din. Sabi ko, Darko, I can see the brightest light talaga in the tunnel na.
So that time, April 27, that time na nagising ako, May. Ang kanyang birthday is May 10. So sabi ko, kailangan before by May 10, makauwi ako ng bahay. Yun ang motivation ko nung time na yan. At kahit na yung mga nurse dun, sinasabi ko sa kanila na I want to go home kasi nga I want to celebrate also with my wife sa kanyang 50th birthday. How done t-shirt? Alam mo, after 5 days, natanggal na yung yung tracheostomy. Tapos, naglalakad na siya ng kanya. As in, mabilis siya. Kumpara dun sa mga kasama niya dun sa room na yon. Hindi ko inaasahan na ganun ang suporta nila na bibigay sa akin. Actually, naiyak ako. As in, umiiyak ako tong time na yon. Kasi nga, imaginein mo sa mga pinagdaanan ko. Nakalabas ako ng ICU at isa pa, nakalabas ako doon na naglalakad. I'm so happy. Hindi ako naiyak. I'm so happy na ito makakauwi na siya. Umiyak ako siyempre kasi nung time na yon hindi ko alam, hindi ko inaakala na magkikita kami ulit. And then at the same time makakauwi ako before ng birthday niya. Happy birthday to you. At ang Panginoon, ako naniniwala na may Panginoon. At ang prayers is so powerful. Talagang naniniwala ako sa ganyan. Yan ang ginawa ko. Nag-grant naman yung mga prayers ko. At yung miracle ng Panginoon is totoo. It's my turn. Ako'y natutuwa na magkasama ulit tayo, Be. Papasalamat at pinabalikan ng Panginoon sa akin. Marami ako'y nagpapasalamat talaga. Dahil hindi ko alam gagawin ko kung wala ka. Pero maraming salamat. Love you, Be. Na siyempre masaya ako kasi kumbaga nandito pa rin ako, magkasama kami, and then we'll enjoy the life and we'll enjoy traveling. I love you, Bing Bing. May takot din ako. Pero siguro mag-iingat na lang, be cautious na lang palagi. Kasi I'm part of the front line na talaga din. Just be strong. Time is so short, so enjoy life lang. And then always praise to God. So kasi ang prayer is talagang strong talaga. To fight for you when the storm